And so, ready na po ba tayong mag aral ng salita ng Diyos? Amen. Amen. So, samahan niyo po ako na magbukas ng Bible sa Luke chapter 5. Luke chapter 5, verses 1 hanggang 6. Amen. Okay. Okay. Luke chapter 5, verses 1 to 5. One day, as Jesus was standing by the lake of Genesaret with the people crowding around him and listening to the word of God, he saw at their water edge two boats left there by the fishermen who were washing their nets. He got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from the shore. Then he sat down at, and taught the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, Put out into deep water and let down the nets for a catch. Simon answered, Master, we've worked hard all night and haven't, haven't caught anything. But because you say so, I will let down my nets. So, saglit po tayong manalangin. Panginoon, maraming maraming salamat po sa mga salitang ito, Panginoon. Dalangin po namin na patuloy na mangusap ka sa bawat isa, Panginoon. At Panginoon, dalangin po namin na maintindihan namin ang iyong mga salitang uh, uh, ipapahayag ngayong umagang ito, Panginoon. Dalangin po namin na magrema ang mga ito sa aming mga buhay at patuloy na itago mo po ako, Panginoon, sa iyong likuran upang nang sa ganun po, Panginoon, ay uh, maging maayos, Panginoon, ang flow ng aming uh, pag-aaral, Panginoon. Sa'yo po namin binabalik lahat ng papuri, pasasalamat, pagsamba. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So sabi niya po dun sa verse 5, Because you say so. Napakaganda pong talata, or napakaganda pong uh, word, na nanggaling kay Peter, Simon. Ito po yung pagkakataon na nung kapanahunan po nila Simon Peter is ito po yung oras na kukunin or uh, iipunin na ni Lord yung 12 disciples. And unang-una niyang napili, ang unang-unong sumunod sa kanya is si Simon. Nakalauna na yung naging, nakilala po natin bilang si Peter fishers of men. So, ito po yung binitawan niyang salita nun, because you say so. Ito po yung salita na kadalasan mahirap nating banggitin sa Panginoon. Kung mapapansin po natin sa atin, sa Christian life po natin, Oo, ito yung may pinapagawa ka sa akin, Panginoon, pero saglit lang. Pero dito po sa mga talatang ito, makikita po natin yung obedience. Obedience po ni Simon na dahil sa sinabi ng Panginoon sa kanya, gagawin ko. Dahil sinabi mo, Panginoon, gagawin ko. Pero hindi naman alam ni Peter kung anong mangyayari. Hindi naman alam ni Peter na ganun yung makukuha niya. Familiar naman po tayo sa istoryang to. Medyo gasgas -gas na po talaga itong istoryang to. Pero gusto ko pong malaman or gusto pong maunawaan natin na yung obedience sa likod ng ang dami nating ginagawa or ang dami ang daming nating excuses Andun pa rin dapat yung obedience pag pagsunod natin sa kung anong sinasabi ng Panginoon sa atin. Now what is obedience to a Christian? Ano ba ang obedience? Ano ba ang pagsunod sa isang mana ng palataya? Unang-una, obedience is learning to submit. Nagsasubmit ka sa authority nung naguutos sa'yo. Nagsasubmit ka dun sa authority na meron yung yung Panginoon natin. Bakit kasusunod sa kanya kung hindi mo naman ina-acknowledge yung authority na meron siya? 'Di ba? Kaya nga tayo tinawag na Christian kasi we are followers of Christ. So we are submitting to the authority of our God, the Father. Number two, obedience is fulfilling His intentions for us. Hindi lang para sa ikalalago ng kanyang gawain, hindi lang para sa ilalawak ng kanyang kaharian, pero kung ano yung plano ni Lord para sa atin. Meron siyang plano para sa, bawat isa sa atin. So yun yung gusto niyang mafulfill para sa atin. Pero unang-una, kailangan muna nating sumunod sa kung ano yung gusto niyang ipagawa sa buhay ng bawat isa sa atin. Di lamang po yun, obedience is creating a deep connection to God. Sa tuwing sumusunod tayo sa Panginoon, gumagawa tayo ng mas malalim na relasyon sa ating Panginoon. Mas lumalalim yung connection natin sa Lord, mas gumaganda or mas unexpected yung mga blessing na binibigay niya para sa atin. Dahil unang-una, anak naging anak niya tayo at nagiging mabuti tayong anak sa Kanya. Bilang mga Christian, meron din po kasi tayong mga tinatawag na uh, matitegas ang ulo. Yung kumbaga, eto na yung pinapagawa ni Lord, pero nandito ka pa rin, ginagawa mo pa rin yung gusto mong gawin. May kailangan kang gawin pero hindi mo magawa dahil busy ka. May kailangan kang gawin pero Lord, mamaya na 'yan, unahin ko muna 'to. Minsan ganun eh, May marami tayong excuses eh. Pero gusto ko pong maunawaan yung natin yung yung kung ano yung nasa likod. What is behind obedience? Kung ano pa yung pwede nating uh, makuha sa ating pagsunod sa Panginoon. Pero bago yun, bakit nga ba tayo sumusunod sa Kanya? First, obedience is an act of love. Ito po ay uh, pagpapakita ng pagsunod natin, yung pagsunod natin, pagpapakita po natin ng pag-ibig natin kay Lord. Kaya nga po tayo sumusunod sa Kanya, hindi lang tayo nagsasubmit sa Kanya dahil uh, nasa kanya yung authority kundi dahil din na mahal natin ang Panginoon For example, si Papa po, si Bishop Susundin ko ba yung gusto niyang mangyari sa buhay ko kung hindi ko siya mahal Or sa mga anak, sa mga tatay, sa mga nanay Susundin ko ba yung magulang ko kung hindi, kung hindi ko siya mahal. So ganun din po sa ating Ama sa Langit. Kaya natin ginagawa yung mga bagay na ikalulugod niya dahil mahal natin siya. Amen. Sa kabila ng ng lahat ng ginawa niya sa atin, yun na lang yung maibabalik natin para sa kanya. Sabi nga po sa 1 John chapter 2 verse 5, if God if, but if anyone obeys his word, God's love is truly made complete in him. This is how we know we are in him. Kung nasusunod daw po yung kagustuhan ng Diyos sa atin, kung alam lang natin sumunod sa kanya, alam din natin na nasa kanya tayo. Hindi lang po act of love ang obedience. Ito rin po ay act of respect. Yung pinapakita mo yung respeto mo sa Panginoon. Yung pinapakita natin yung, yung dahil ginagawa natin to, may respeto tayo sa Ama. For example po, ito po madalas ko po talagang may example si Bishop dahil talagang utos po siya ng utos lately. Pero naiintindihan po namin dahil nga sa sitwasyon niya. Pero kahit po dati eh. <laughs> dahil alam po namin na pagod siya, syempre pagdating po sa bahay gusto niya pong magpahinga ganun. Pero ano ba yun, ano ba naman yung gagawin mo yung yung pinapagawa niya? Dahil nirerespeto mo siya, gusto mo siyang makapagpahinga saglit, gusto mo siyang makapagpahinga dahil nagtrabaho siya eh. Lumabas siya nagtrabaho eh. Pero Ganon din po sa Panginoon. Trinabaho ng Panginoon yung kaligtasan na meron tayo ngayon. Bilang respeto po sa Kanya, nandito lang po tayo para sumunod dapat. Di lamang po respeto, obedience is appreciating a gratefulness. Dahil sa ginawa niya. Dahil sa mga ginawa niya sa buhay natin. Ito na lang po yung maibabalik natin para sa kanya. Yung pagsunod. Ito na lang po yung part natin para sa ating Panginoon. Yung sumunod tayo sa kanyang kagustuhan. Kaya nga po, ang daming gustong ipagawa ng Panginoon, pero papano ba tayo susunod? Unang-una, listen to the voice of God. Paano mo nga naman susundin yung utos ng Panginoon kung ikaw mismo, sa atin mismo, hindi natin alam kung ano yung gagawin hindi natin alam kung ano yung iuutos ng Panginoon. Kaya kailangan po, marinig po natin yung tinig ng Panginoon sa buhay natin. Sabi nga po sa Luke chapter 5, verse 3, He got into, a one, into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from the shore. Then he sat down and taught the people from the boat. Alam niyo po ang nai-imagine ko dito sa verse na to. Di ba po, inutusan po ni Lord si Simon na ipa, ipagawing pangpang, -pang, parang ilapit sa pangpang -pang yung bangka niya para maupuan po niya pero nagturo pa rin po siya sa tao. Pero tingin nyo po ba si, sa, si, yung mga tao lang yung nakakarinig? Hindi. At the same time, si Simon din naririnig niya si, si Lord. Dahil nandun siya eh. Nandun siya sa bangka niya eh. Inaayos niya yung mga gamit niya. So noon pa lang, gustong gusto na ni Lord na nagpaparinig Ganon din po sa atin. Nagpaparinig ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Pero paano natin siya papansinin? Paano natin paano natin tatanggapin o paano natin ipapasok sa isip natin, sa puso natin yung mga utos niya? First, soak in His word. Paano tayo nakikipag-usap sa Panginoon? Nananalangin po tayo. Amen po ba? Amen. Ang Lord naman nakikipag-usap sa atin through Bible. Through his words. Kaya kailangan po natin magpakalalim lalo sa mga salita niya. Kaya nga po, ako po yung bless sa ginagawa ni Lord sa music team po natin. Dahil, hindi ko po ini-expect lahat po nang nangyayari sa music team po. Uh, leading by Ati Jackie, Ati Lovely, Ati Jackie tuloy. Eh. Lovely. <laughs> Lovely po talaga ang pangalan niya. <laughs> leading by Ate Lovely and I'm truly blessed sa buhay po ni Ate Lovely na talagang hindi lang about music yung gusto niyang ibahagi sa worship team. Talagang gusto niya na ang bawat isa ay lumalim sa tanang ng Diyos. Dahil every practice po, kung nandito lang po tayo, mapapansin po natin na ang worship team nandito po sa intabladong ito at nagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. And I believe marami pa pong plano si Yati Lovely na pinibigay ng Panginoon. And at the same time, yung prayer po nila sa labas talagang sisigaw sila ng Hallelujah! Kanina po ay suggest na uh, sumigaw sila seven times, Jesus reigns. And they did. I'm truly blessed na ginagamit si Ate Lovely sa worship team para mas lalong, itong mga kabataan ito, mas lalong lumalim sa salita ng Diyos. Ganon din po sana sa buhay natin. Lalong-lalo lalo na po sa bawat pamilya natin. Kailangan po may nangunguna na sa pamilyang ito na tinalaga ng Diyos. Marunong po tayong magpakalalim sa mga salita niya. Nang sa ganun po, mas madali po nating nalalaman yung nais niyang ipagawa sa buhay natin. Hindi lamang po soak in His Word. Seek His plan. Sa paglalim natin sa salita ng Diyos, nalalaman po natin yung kung ano yung plano na gusto niyang ipagawa sa atin. Halimbawa na lang po, ito pong pastoral house po natin. Kung wala po tayong connection sa nagpapagawa or kung wala po tayong connection sa sa mga uh, foreman sa engineer natin eh hindi po matatapos yung planong ito Kaya nga po nagkakaisa yung bawat bawat isa sa atin para matapos itong planong ito kung wala tayong connections sa ama, paano natin malalaman kung ano yung plano niya? Kaya po kailangan natin marinig yung boses niya sa buhay natin. Kaya nga po yung plano ng Panginoon na pasaganahin ng bawat isa, I believe malapit na yan. Kailangan nang natin malaman kung ano yung nais niyang pagawa sa atin para ma-fulfill ma yung plano na yan ng Panginoon sa atin. Hindi lamang po, seek His plan, sense His voice. Sense His voice. Marami pong ginagamit ang Panginoon para marinig niya ang marinig natin ang tinig niya. Kaya po kailangan nating makilala kung alin ang tinig ng Panginoon. Kung maling tinig yung narinig natin at sinunod natin, iba ang dulo nun. Iba ang ending nun. Ang ending nun sa kapahamakan. Kaya kailangan po natin makilala kung alin po ang tinig ng Panginoon sa buhay natin. Kung sino 'yung mga tamang tao na ginagamit ng Panginoon sa buhay natin. For example na lang po 'yung laging ginagamit na na halimbawa ni Bishop po Maraming tao dyan. Ay maraming bata dyan. Pero si Ezekiel, tinawag ni Papa niya. Ezekiel! Lalapit ba si Matt? Di diba hindi? Kasi kilala ni Ezekiel, kilala din ni Matt, kung sino yung tumatawag. Kung sino yung kailangan nilang bigyan ng attention. Bigyan ng response. Ganon din po sa atin. Kailangan makilala natin yung tinig ng Panginoon sa buhay natin. Maraming ginagamit ang Lord na tao. Andyan po si pastor, andyan po ang mga leaders natin, andyan ang buhay ng bawat isa. Pero kaya nga po sinasabi ko na kailangan nating makilala kung alin ang tinig ng Panginoon para sa atin. Kaya po kailangan natin magpakalalim sa salita niya at malaman yung tamang plano sa buhay natin. Sabi nga po sa Luke chapter 11 verse 28, He replied, Blessed rather are those who hear the word of God and obey it. mapala daw po yung mga nariri, nakakarinig ng kanyang tinig, ng kanyang mga salita. At sinusunod ito. Dahil unang-una ito po yung ito po yung mga kailangan natin para po marin, masundan natin o masunod natin yung gusto po niya para sa atin. Hindi lamang to listen to the voice of God, we have to lighten our schedules. Lighten our schedules. Kung hindi naman dapat, kung pwede namang i-give up, give up na natin. Kasi ang kailangan ng Panginoon, tayo na susunod. So, kailangan natin yung schedule natin, yung mga schedule na hindi naman na, uh, wala namang katorya katori sabi nga po ni Bishop, ebitawan na po natin. Lalong-lalo lalo na kung ang utos ng Panginoon ay para sa ikalalawak ng kanyang kingdom. Kaya kailangan po ng Lord yung availability ng bawat isa sa atin. Sabi po sa Luke chapter 5, verse 11, So they pulled their boats up on shore, left everything, and followed Him. Ito na po yung after nilang makakuha ng sandamakmak na isda. Pero pagdating po nila sa pangpang, -pang, Ginawa nilang available yung sarili nila. Para sumunod kay Kristo. Iniwan po nila lahat. Yung mantakin mo, tumawag pa sila ng mga ibang bangka para lang makuha nila yung mga isda. Tapos pagdating nila sa pangpang, iniwan lang din nila. Para lang sumunod kay Kristo. Ginawa nilang available yung sarili nila para sumunod kay Jesus. Kaya sa atin po, kailangan po na we make time. We make time to seek His plan. We make time na na meron tayong devotion sa pamilya natin. I really thank God sa mga family po na meron po talagang devotion. And sa family po namin, tuwing gabi, meron po kaming prayer time talaga. Although kuminsan po, hindi na po kami nakakasama ni ate dahil medyo late na rin po kami umuwi kuminsan. But I really praise God na andun pa rin po yung prayer time namin. Although hinahabol po talaga namin kung minsan. Kasi 8 po, pagdating ng 8, talaga akyat na po sila bishop sa kwarto kasi hindi na po kaya ng mata niya. So, magmula seven or mga sevens to eight, ganon, nagpre -pray, na po sila. And yun po yung oras na madalas, pauwi pa na po kami. Pauwi pa lang po kami. And kung may mga naisisingit na schedule. Pero makikita po natin doon na meron oras dapat. May oras ang lahat ng bagay sa buhay natin. May oras para magtrabaho, may oras para gumising, may oras para kumain. Pero dapat meron tayong oras para sa Panginoon. Paano nga naman tayo susunod kung tayo mismo hindi available para sa Kanya? Kung hindi available yung schedule natin para sa Kanya. Hindi lang po time dapat we move willingly. Yung willing ka magpagamit kay Lord. I believe meron tayong mga trainee sa music team. Meron po, Ati Jackie. And ako po ay nalulugod sa buhay nila. Na willing silang magpagamit. Lalong-lalo na po yung mga volunteers po natin dito sa ginagawang pastoral house. Yan po sila, sila, uh, Tito Jerry, sila, yan sila Tito uh, Nelson, Tito wing Aweng tuloy yung nasabi ko. <laughs> yan sila Tito, sila Matt, mga kabataan po natin, mga katandaan po natin, willing po silang magpagamit Para lang po matapos ng project natin. And I believe meron pong plan na this week po yata, uh, sisimulan na yung roofing natin. By the grace of God, masisimulan na po siya. At uh, mas lalong gaganda po itong bahay-sambahan po natin. Pero ilan po kaya sa atin yung willing na magpagamit? para lang po mapulfill yung plan ni Lord para sa church. Yung gusto mong sumunod sa inuutos ng Panginoon pero yung katawan mo yung isipan mo parang Lord, baka pwedeng mamaya na yan. <laughs> Lord, baka pwedeng bukas na lang. Si Lord, nung siniba, nung sinibanya niya tayo, nung pinako siya sa krus, teka, bukas na lang ako ipapako. Bukas na lang. Huwag ngayon. Tinatamad pa ako. Hindi siya nagdalawang isip na ibuwis yung buhay niya para sa atin. Pero bakit gano'n kung minsan? Unang-una kasi po, meron po tayong sakit minsan. Sakit na katamaran. Kaya nga po, ito po yung sagot doon. Sa sakit na yon ito po yung tabletas natin. Move willingly. Make time. Hindi lang po move willingly. Mark a deadline. May inuutos po, may gustong ipagawa sa atin ng Panginoon. I believe bang sa oras na ito may mga kinakausap si Lord na may gusto siyang ibulong or may gusto siyang ipagawa sa buhay natin. So, kailangan natin markahan yun ng deadline. Dapat by this March, nagawa ko na yung pinapagawa sa akin ni Lord. Hindi ka makakatawid sa next task mo kung hindi mo sisimulan yung nauna. So, paano dadalo yung pagpapala kung mismong sa taas na, na pinapagawa sa atin ni Lord, di natin matapos-tapos. Kasi every task na, pin, na pinapagawa sa atin ni Lord, ang kapalit niyan, merong pagpapala eh. <coughs> so, kailangan, meron tayong deadline. Kailangan, meron tayong marka sa kalendaryo. Kaya po, sinasuggest ko po sa mga nakakausap ko, kung merong pinapagawa sa inyo si Lord, markahan nyo sa kalendaryo. Kadalasan kasi ang nililista na lang natin yung gusto nating pagpapala eh. Kadalasan yung gusto, gusto na lang natin na uh, mga prayer list. Kumbaga, yun na lang yung nililista natin kadalasan eh. Prayer request. Pero sinusulat din po ba natin yung mga gustong ipagawa sa atin ng Panginoon? Nasa ganun, hindi po natin nakakalimutan. Ako po, meron pong akong natutunan sa, sa isa pong leader sa isang church. Hindi ko naman po, di naman po niya tinuro, pero nakita ko po sa buhay niya na every time na nagmi-meeting sila, sineset niya po sa kalendaryo. Kung ano yung mga napagmitingan, kung kailan yung prospect nila na matatapos yung project nila na yun. So, ganun din po sana sa atin. Matutunan po natin na ikalendaryo kung kailan yung deadline natin na matatapos natin yung task na pinapagawa ng Lord sa atin. Dahil once na natapos natin yung task na yan, blessing will come. Teka, ikaw correct ko. Once na natapos natin yung mga task na yan, blessings will come. Amen po ba? Sabi niya po sa Philippians chapter 1, verse 6, Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Jesus Christ. Dapat maging, magsimula na po tayo sa mga task natin. Simulan natin sumunod sa Panginoon. Nang sa ganon sa pagbabalik po ng Panginoon natin, meron po tayong mai masasabi na Lord, natapos ko yung task na pinapagawa mo para sa yung kingdom para sa buhay ng bawat isa. So hindi lang po natin kailangan maging available. Kailangan din po nating mas lalong lumalim pa. Kasi habang mas mas natatapos yung isang task, may another task na naman na ipapagawa ang Lord. Pero wag po nating aasahan na mas magaan ito kaysa dun sa nauna. Daba, dahil habang uh, pasunod ng pasunod yung mga task natin, mas lalong humihirap po yan. Like for me po, Nagsimula po ako bilang isang musician sa church. Hindi lamang po ako anak ni pastor, pero naging musician din po. And then, naging MD. Hindi rin po biro maging MD dahil unang-una ililid mo po yung mga uh, music team para po mas lalo silang mag-apoy. Nang sa ganun po, mas maging maganda po yung pananambahan po natin. Dahil unang-una, pag-apektado ang isang player po ng music ministry, sa music ministry, pagsak po ang ating pananambahan. Kaya nga po, nap, napakaganda na uh, sa music ministry pa lang, may ginagawa ng Lord. So, hindi lang po ako naging music director. Ngayon po, tumatayo na po ako as a pastor. Na hindi rin po biro. So, yun po yung pinagdaanan ko. Para po makarating ako ngayon dito. So, hindi po siya madali. Pero, sa tulong ng Panginoon, gumagaan po lahat yan. Gumaga, gumagaan ang lahat ng bagay dahil andyan ang Panginoon na tumutulong sa atin. Sabi niya nga po sa verse 6 ng Luke chapter 5, When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. So dito po, tinuturo po sa atin na Live with, without expectations. Hindi naman alam ni Simon, Simon Peter, na ganun kadami yung mauhuli nilang isda. So every task na pinapagawa sa, na, sa atin ng Panginoon, dapat hindi po tayo nag expect Opo, expect natin na pagpapalain tayo ng Panginoon. Pero huwag natin expect kung gaano siya kalaki. Dahil baka magulat ka, yung ine-expect mo palang pagpapala, hindi pala yun yun. May mas maganda pa na gusto ang Panginoon sa atin. So kung ganun po ang gustong mangyari ng Panginoon sa atin impose respect. Mas lalo nating pagganahin yung respeto natin sa Panginoon. Although hindi natin nakukuha yung mga in-expect nating blessing kailangan mas lalo tayong mas lalo natin siyang irespeto. Dapat nandun pa rin yung respeto natin sa Kanya. Hindi yung Lord, ito yung na-expect kong blessing. Bakit ganun? Sa susunod na may uutos ka, ayoko na. Hindi ganun. Gano'n man kaliit, gano'n man kalakian. Blessing pa rin yan. We need to appreciate it. So, para na, para na, na lang sa respeto natin sa Panginoon. Nang sa ganun, mas lalong ganahan ng Panginoon. Sa bawat task na pinapagawa niya sa atin, hindi po natin alam kung anong blessing ang meron. Kaya nga po, kailangan nandun po yung respect natin. Mas lalong lumalim yung respect natin sa Panginoon. Number two is improve our attitudes. Wag yung ito lang naman nakuha ko. Ito lang naman na ibigay mo sa akin, Lord. Ayoko na hanggang sa nangihina ka na, nalulupay-pay ka na, hanggang sa mauwi sa pagbabakslide, yun po ang nakakalungkot na mangyayari kung hindi po natin i-improve yung attitude, attitudes natin. So dapat yung attitude natin, maliit man o malaki, na pagpapalayan, dapat alam po nating tanggapin dahil hindi naman magsisimula ang lahat ng bagay sa malaki agad nagsisimula yan sa maliit kung alam ni Lord na na, na appreciate mo yung pagpapala niya kahit gento lang yan o kahit na ano man yan Mas lalong gaganahan si Lord sa susunod na pagpapala niya sa'yo. Mas lalong gaganahan si Lord dun sa susunod na task na ibibigay niya para sa'yo. Kung alam po natin na i-appreciate yung maliliit na bagay sa buhay natin na ginagawa ng Lord, mas lalong ma-appreciate na po natin yung mga bagay na gagawin pa ng Panginoon sa buhay natin. And number three, impart ourselves to His plan. Hindi lamang po iisa yung plano ng Panginoon sa atin. Meron ding po plano ang Panginoon sa katawan ni Kristo. So, nagiging parte po ba tayo para sa planong yun? Ano yung nagiging part natin para matupad yung goal ng church? Para matupad yung goal para sa, sa, sa kanyang kingdom? Sabi nga po sa Jeremiah 29, verse 11, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. So hindi po niya sinabi dun na, For I know your plans. For I know the plans I have for you, sabi niya po So yung plano natin, hindi lang yan basta-basta na plano na naitanim sa isip natin. Lahat ng mabuting plano na ikalalago ng bawat isa ay nanggaling sa Panginoon. So hindi po natin kailangan na magplano lang para lang sa akin. Dahil ang binubulong sa atin ng Panginoon ay plano para sa kanyang kingdom. Dahil kung ano yung nangyayari sa buhay mo, kapatid, apektado kami. Masaya kami para sa'yo. Kung masaya ka sa buhay, Masaya din kami sa'yo. Kung malungkot ang buhay mo, kasama kami. Kaya nga, yung plano ng Panginoon, hindi lang siya para sa isa. Yung plano ng Panginoon ay para sa bawat isa bilang kabuoan ng katawan ni Kristo dito sa lupa. Sabi niya din po sa John chapter 14, verse 23. Jesus replied, If anyone loves me, he will obey my teaching. My Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Mas ibubuhos ni Lord yung pagpapala sa buhay natin kung marunong lang po tayong makinig at sumunod sa Panginoon. Kaya bilang hamon po sa buhay ng bawat isa, follow what God made us to do. We have to follow kung ano yung yung tinakda niya para sa atin. free ourselves from distractions. Kung ano man yung mga nag nagdi-distract sa atin, kuminsan si Netflix, kuminsan si laro, kuminsan si K-drama, kung minsan si anime. Kailangan po natin makalaya Kung Kuminsan yung kabisihan natin, hindi ko po sinasabi na masama maging busy. Dahil kailangan po natin yan. Pero yung mga busy ka sa mga mga hindi naman kailangan kabisihan, yun po yung nagiging distraction sa buhay natin. Yun po yung mga ayaw ng Panginoon sa atin. Nadidistract tayo kaya hindi natin nagagawa yung mga inuutos niya para sa atin. At the same time, fulfill the goals God designed for us. Dinisenyo tayo ng Panginoon para ma-fulfill yung destiny na ang bawat isa ay lumago munlad dinisenyo tayo ng Panginoon upang nang sa ganun, yung kaharian niya dito sa lupa, mas lalong lumawak. Nang sa ganun, hindi lang po tayo yung mga taong nag enjoy sa presensya niya. Kaya kailangan po nating mapakinggan at makita yung plano niya para sa buhay ng bawat isa